po yung mga bata sa ating parlor. Hindi lang bata maglalaro, kasama pati isip bata. Kaya na sinabi ko kanina, si Lolo, magbibigay siya ng cash na pera. Si Lola, magbibigay siya ng bagong electric fan. Kung gusto nyo, electric fan o cash na pera? Pera, okay. Si Mami naman, magbibigay siya ng loot bag na chocolate galing California. Kaya palapagan po naman natin si Mami sa kasalan. Check 1, 2, 3, check. Mike English, Mike Villarde, Mike Tyson, sa lahat po ng Mike, Luzon, Visayas, and Mindanao. Anong pangalan ko? Say, Kuya Tom. Anong pangalan ko? Kuya Tom. Anong pangalan ko? Kuya Tom. This is my partner, Kuya Boy. Anong pangalan niya? Boy. Ano sinasabi niyong tomboy? Ay, Don Pepe, okay. Ang sikat na mag-eleksyon sa Malabong. Hello. O, yung mga bata po dyan sa labas, pasok na po tayo kasi late na po tayo. Lahat po ng mga bata po dyan, lahat po ng mga guests, lahat po ng mga relatives po ng aking birthday celebrate, pasok po tayo kasi late na po tayo. Kanina, nag-resist na po yung mga bata. Hello, check, ayan. Check, hello, hello. Hello, sound check, hello, Mike in English. Hello, sound check, medyo malakas pa ito, Tito Clown. Hello, sound check, hello, Michael Jackson, Michael Wiggins, Michael Jackson, Michael Thompson, Michael Jackson. Hello, that's pangalan Mike. Alright, so kids and adults, hello, all of you answer me, hi, hello. Maraming salamat po sa dalawang sumagot na nasa likod. Ayan, thank you po. Ayan, thank you po sa inyong effort. Okay, inulit ko po kapag sinabi ko below, lahat po tayo rito ay sasagot po na malakas na. Hayon! Hello! Mukhang may pinagdadaanan yung mga bata rito. Okay, sige. Habang syempre kakapain ko lang po yung mga kagustuhan nila Tito Clown. So ngayon, warm up game muna tayo mga kids. Ngayon, the next game, the first game po natin, lahat po tayo kasali. Okay, ha? Ngayon, the next game, first game, let's what we call a breaking game. Malakas yung echo talaga Tito Clown. Okay, sige, ready na po tayo mga kids, ha? Bring the game po na tayo. Siyempre kung ano sasabihin ko na una-unahan makapagdala sa akin dito ng kahit anong hingin ko. Kung sino yung unang makakapagdala, siya po ibigyan ko ng prizes. Okay, ready tayo mga kids. Okay na? First ringmate, makapagdala sa akin dito ng piso. Go! Bilis! Piso! 1 piso at piso na may kalabaw. Go! We have a winner. Boss. Piso na may kalabaw. Mali po, mali. Ayan, mali. Piso na may kalabaw. Piso naman yan. Ito ba? Alright, wala? Piso na may kalabaw, wala? Ah, wala? O, simple lang po, walang nanalo. Di ba? Hindi, joke lang po yan. Okay, ito na po tayo, ha? Isang next na briefing ko po, kailangan po ay isang piraso lang. Hindi ko po kailangan ng dalawa, tatlo, or higit pa. Isang piraso lang po ang kailangan ko. So, ready? Makapagdala sa akin dito na. Susi! Go! Bilis! Susi! Go, go, go! Bilis! Susi! Susi! Ang iyong plano! Go! Susi ng aeroplano po. Ayan, ha? Okay, so wala pong napagdala. Susi ng aeroplano. Okay, pause tayo na dito ba? So wala po ulit. Susi ng aeroplano. Wala po ulit nanalo. Di ba? Hindi, joke lang po yun. Ito mamimigay na po ako pero tig-isa lang po ang pwedeng manalo. Kailangan galingan po ninyo kasi nga, sabi po sa akin ni Ma'am, alay na po kayo. Ang pamimigay po nating prizes sa bawat mananalo, ito daw po. Makinig po tayo mabuti. Ang pamimigay daw po ni Mami sa bawat mananalo sa games mo ng cloud, ay bibigyan daw po ni Mami ng bagong laptop, bagong iPad, bagong PSP, bagong Wii, dryer. O diba? Cellphone na nga pwede ka pang maglaba. Sino gusto dito ng cellphone? Ayan, sa lahat ng maragtas na kami na kids na gusto ng cellphone, simple lang po, pumili kayo, okay?
Ayan, joke lang po yun. Okay, ito na. So, mamimigay mga sa'yo, kalingat po rin nyo kasi nga, live na live po tayo sa ABS-CBN Channel 7. Ayan. Ayan. Okay, so makaparap po natin yan na tuwing fairness ng tuwing round out. Okay, ha? So, kailangan mo na po tayo dyan mabuti. So, ready na mga kids? Ready? So, next, break. Mamimigay na po agad. Mga pagdalisasyon dito na. Kailangan ko ay pinaka-cute na baby na bisita. Go! Please! Pag sinabing baby, hindi pa naglalakad. Ay, okay, sige. Dito po tayo, ma'am. Interview lang po tayo ng konti. Okay, ma'am, ano po pangalan, ma'am? Cheryl. Hindi siya po. Ay, sabi mo ako eh. Sia. Sia. O, ilang taon na po, ma'am? 2. Hindi kayo po, ma'am. Hindi po siya. Hindi, joke lang. Okay, ito po, ma'am. Narinig ko po ako dyan sa local hall. Opo. Okay, sige, ready na tayo, ha? So ngayon, ito na po yung prizes po ninyo. So, wait lang, tapos kunin lang po namin. Ma'am, tatanong ko lang po kayo, ma'am. Anong gusto po ninyong prizes? Maliit o malaki? Malaki! Yung mas malakas po. Malaki! Malaki. Maraming salamat po, ma'am. Kayo po ang mag-uwi ng videoke. Okay, so maraming salamat po. So, pwede nyo na po. Okay, pwede nyo na po kunin yung videoke. Thank you po lahat. Oh, ma'am, pinaiyak niyo po yung baby. Ano kasi minsan, ba niyo pong kukurutin. Okay na? Okay, so sapunutan lang po natin yung kilay. Medyo mahina yung mat natin dito. Hello. Ito na lang. Sige. Hintayin na lang natin yung may-ari ng video, okay? So, mami, nasaan po ba yung prizes po natin sa bawat na natin? Dito lang, pwede po natin pakikuha. Music muna tayo dyan, dito pa. Nasaan na po yung first winner po natin? Tara po dito, ma'am. Ma'am, wait lang po. Kailangan po, dalhin nyo na lang po yung cellphone po ninyo, ma'am. I-Gcash na lang po natin, okay? So, ay... Wala na naman dito, ma'am. First ka talaga yun. Hindi yung one yung mic, hindi yung one. Ayan, so i-Gcash na lang daw po natin. Okay, so pwede po, ma'am. Okay, kasi nga itong 500, ang magpapag-is po rito yung ay walang iba yung aking kasama. Kasi nga, sabi nga po niya kanina, hindi lang daw po mga bata ang pwedeng manalo ngayon, kundi rin po mga isip bata. Okay nga? Hindi, joke lang po yun. Kasi syempre sa mga adults, so, pakiyatay na lang po natin yan kasi mayami na lang po dala ko na po tayo sa ating next game. Okay, so ready? So wait lang po ma'am yung ating prizes, pamimigay din po natin yun ng mga miya. Okay ha? So ready? So next, ringway! Mga pagdalis sa akin dito na, kanina daw po, wala pa pong katao-tao rito. So, nag-aayos pa po sila dito kanina ni ma'am. So, ngayon, una-unahan na lang daw po kung sino po yung makakahanap nito. Okay, so ngayon, dalawa daw po, 40 pesos ang pamimigay ko. So, hindi na daw po kami magbibilang basta rin po rito sa ating harapan. Okay, ready ha? So, next, kung sino daw po ang makahanap na kulay blue na ribbon na may nakasulat na Happy Christine or Happy Birthday Kenzie sa ilalim ng upuan or lamesa. Go! Wala naman talaga. Okay na. Okay, maraming salamat po sa effort po ninyo. Okay, so nakikita ko naman po talaga excited na po talaga kayo sa games po natin. Inising ko lang po yun. Maraming salamat po sa effort din po ni Sir. So kitang-kita ko lang po talaga nga. Giginanyan niya po talaga yung upuan. Okay. Mukhang pinagod talaga si Mami. Kaya, joke lang po yung kasi nga nakita ko po dun sa pinaka-liguran, medyo natutulog na po silang lahat. Kaya, nagpabring po ko ng ganun. Okay, so ito na po tayo mga kids. Hindi ko na po palalagpasin pa. Next game po tayo to be host of my partner,
Clown Bills. Siyempre po, bago ko po sabihin sa kanyang lahat, by the way, magpapakilala po kami sa inyong harapan. By the way, my name is Kuya Impact One. Anong pangalan ko? Impact One. This is my partner. Impact ko. Impact ko daw, dito ko lang. Impact 3 yan. Okay ha? Hindi, joke lang. Ang pangalan ko po talaga sa bahay ay Tom. This is my partner, siya po si Kuya Bong. Okay ha? Anong pangalan ko? Okay, this is my partner. Oh, ayan, ayan, ayan. Oh, grabe naman si Ma'am, pasmado. Sige, dito ko na. Next game po tayo, to be also by you. Sex bomb, sex bomb. Sa hindi tayo, sumakit ang liit ko, sumakit ang tuhod ko. Sex bomb. Sinong gusto ng pera? Okay, mabilis magtanong. Okay, sabihin nyo lang, okay, halika nito ba kaya, okay. Ibigyan ka ng pera, sabihin mo. Happy birthday, Quincy! Okay, ready ka lang? Okay, ready na anong pangalan? Alcohol? Alcohol. Okay. Pa? Ano siya? How sound check? Okay, dito tayo kuya. Okay, ano pangalan? 15. Okay, kuya 15. Okay, pwede. Happy birthday, 15! Yung mahaba. Bibigyan ko. Okay, ready. Okay, awag ko lang kita. Okay, ganyan. Ano ganito kuya? Okay. Anong pangalan mo kuya? Arkel. Okay. Kuya Arkel, ready ka na? So, ilang taon na si Kuya Arkel? Ilang taon ka na? 5. Ano ang Tagalog ng 5? Tagalog ng 5, sibin. Hindi sibin niya, sabi niya. Nagdagbag mo na, okay. Anong gusto mo paglaki mo? Maging? Tapos ano pa? Maging huldaper daw. Ayaw na yung maging pulin. Okay. Okay, kuya, okay. Ready ka na ba? Ready? Happy birthday, Kenji! Ready? And 1, and 2, and 3. Happy birthday, Kinse! Parang si Ron Meritas, paulit-ulit. Okay. Naka-night count na si Kuya. Okay, next. Ibibigay ko. Okay, si Kuya. Okay, ano pangalan Kuya? What's your name? Pitoy! Pitoy! Okay, ready ka na? Are you ready, Kuya Pitoy? Are you ready? Yes! Yes, okay. Ready? And 1, and 2, and 3. Say, happy birthday, Kenji, yung younger. Happy birthday! 1, 2, 3, 4. 5 counts lang tayo, ulit-ulit. Okay, so si Don Piping, okay. Mukhang malaki na ito. Okay, nalagay ko muna. Itaw mo muna yung ano kuya. Okay. Anong pangalan kuya? Lucas. Okay, Kuya Lucas, ready na? Okay, ready na? Okay, ready na? Okay, ready? And 1, and 2, and 3. Okay, palapag mo lang, palapag na lang si Ate Lucas. Okay, ready? And 1, and 2, and 3. Happy birthday! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naka-9 count lang tayo. Okay, siya na. Halika sa atin. Okay. Wow, ang ganda naman ng si Aling Maliit. Hello, Aling Maliit. Okay, hello. Hello! Anong pangalan? Angelica. At Angelica, ready ka na ba? Anong gagawin mo dito? Sasayaw. TikTok. Magtitiktok?
Okay. Ready ka na? Ready! And 1, and 2, and ibabalik mo si Kinji ng WhatsApp. Happy birthday, Kinji! Okay, ready? And 1, and 2, and 3. Okay, palpak mo na. Palpak mo na. Ready? And 1, and 2, and 3. Okay, dapat sabay-sabay po kayo nagbigay ng gumisang nagdadaya po si Kuya ka. Okay, ready? Okay, ready? Happy birthday, Kenny! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, sino ba? Okay, yung Kuya. Sino ba? Bye. Next, Tera. Oh, si, ano pangalan? Po, okay, Kuya, ready ka na ba? Okay, ready. Happy birthday, Kenji! Happy birthday, Kenny! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okay, nakailan daw siya? Nakailan? Okay, 60. Okay, si Kuya. Okay, ano pangalan? Divisoria? Okay, ready? And 1, 2, 3. Happy birthday, Kenny! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Galing. Okay, sino ba? Who's next? Sino ba? Okay, yun. Anong pangalan po, ma'am? Shanang? Okay, Ate Shanang, ready ka na? Nasaan po si Kuya Shano? Okay. Okay, ready? Happy birthday, Kinji! 1. Anong sinasabi mong Kinti? Dito po tayo. Happy birthday, Kinji! Hindi Kinti. Okay. Happy birthday, Kinji! Ready? Ano pangalan? Kinji. Okay. Anong gusto mo paglaki mo? Doktor. Wow! Anong ginagawa ng doktor? Ha? Yung sinasabi mo magsusukuin ng doktor. Naggagamot ng doktor. Anong ginagawa ng doktor? Tapos ano pa? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Naka-5 counts din, nagsawa din si ate. Okay, sino pa? Wala na? Okay, sino po yung naka-25 counts? Okay, si yun. 21. Meron pa. Ano pa na? Siren! So, ilang taon na si Ate Siren? 9. Anong Tagalog ng... Okay, 9 ka na? Ilan? Okay, 6. Okay. Anong gusto mo paglaki mo maging? Doktor. Wow. Anong ginagawa ng doktor? Naggagamot ng may sakit. Wow, very good. Tapos ano pa? Tapos yung may suga. Tapos, pupira na. Okay, ready ka na. Okay, happy birthday, Kitty! Ready? And 1, and 2, and 3. Happy birthday, Kitty! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
pangalan. Okay, sino po yung naka 25 counts? 24, 23, 22, 21. Sino po yung 10.1? Ayun. Sino yung naka 21? Ito. Ito ba yung naka 21? Okay. Ito po yung price po na binigay po ni Kuya Kenji. 540. Okay, ano mabibili mo dito sa 540? Ano po siya sabi mong sana all? Okay, ito po. Okay, ano mabibili mo dyan, Kuya? Lazada. Ano masasabi mo dito? Okay. Okay, ano masasabi mo dito? Time yan? Pang-bingo! Ano po? Ano sinasabi yung pang-bingo? Okay, ano masasabi mo dito? Okay, okay. Thank you and happy? Anding. HE, okay. Okay, saan ko din yung mga adult din kasi nabigay ko si Mami. Okay, hindi lang po magsasabi po lang lahat po ng mga tita or Mami. Go, lapit po. Lapit po. One week po yung mga ano lang po. Tita or Mami. The rest of y'all know well lyrically, yeah. Kids on the young, never be back. Yeah, hear me rappers like G rapping this prime. Young age, I'm in Boeing Jets, slow express. Out the country, but the blue never still be back. On the road, got that trip. Yep. Grand opening, grand closing. Bend your manhole, crack the can, open again. You gon' find open hand with no pen. Inspiration, you gonna see you can't replace it. With cheap imitations, this generation. You want more? Brooklyn Raw, the Brooklyn Boss. One last time, I need y'all to roll. Now what the hell are you waiting for? Hello, sound check. 2, 4, 6. Ilan na po sila? Ito ko lang. 2, 4, 6. Kulang pa. Ilan pa sila? 10. Okay, dito po tayo. Compress po tayo mga ma'am. Compress. Sige, yung mananalo dyan, 100. Ilan po mananalo? 100. Ay, yung mga consolation prize. 20. Okay, kaya galingan natin. Okay. Okay. Ano pa? May pang-bingo. Okay, dito po tayo mga. Compress po tayo. Compress po tayo. Compress po tayo mga. Okay, ang pangalan po mga. Ilya. Ilya. Oh! Ganda ko lang pala pinag-close sa kino. At sisa ay pala dito yung mga... Okay, kayo naman po. Ano pangalan? Pia? Mabel. Okay. Mabibir. Okay, tama si Tita. Wow! Tayo ngayon. Okay, kayo naman po ma. Bea Alonso! Wow! Liza Sabrina! Wow! Katrina! Okay. Okay, ito po yung meron natin. Babalik po tayo sa grade 1, ay sa kinder. Ay mag-exercise muna tayo. Exercise. Okay. Ituro natin yung paa. Ganito po. Paa, tuhod, balikat, ulo. Okay, ready po. Ready po. Okay, ready. Okay, ready. Okay, ready. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, sabay po tayo, sabay. Okay, ready? And 1, and 2, and 3. Paa, tuhod, balikat, ulo, balikat! Nasaan po yung balikat niyo po, ma'am? Oo nga, yun ang tinatawag nga. Dapat mabilis yung talaga yung pag-natin kasi nandito po yung pera, no? Mabilis po, ma'am, basic. Okay, ito na po. Sabi nyo, tupang puti. Tupang puti. Puting tupa. Sabi nyo, puting tupa. Masasabi mong tubig. Puting tupa. Okay.
samahan natin yun. Tupang puti, puting tupa. Sabi nyo nga, tupang puti, puting tupa. Sabi nyo nga. Okay, tupang puti, puting tupa. Tupang puti, puting tupa. Doon si Bad Boys. Hindi, okay. Joke lang pa. Okay, hindi ma'am, kayo po. Kahit abutin ko lang yung nangalagsis po dito. Okay, sabi mo, tupang puti, puting tupa. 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 Wow, ang magaling din na sila Tito Clara. Ano sa po? Okay, kagaling, okay. Ito na lang po, okay. Anong favorite mong hayop, ma'am? Anong favorite mong hayop? Yeah, favorite mong hayop. Pusa. Ay naman po, ma'am? Kambing. Meron na po yung pusa. Pag napili na po yung iba, huwag nyo na po pipili. Pabo. Okay. Aso. Kambing. Unggoy na lang kamukha ko. Yung unggoy na lang kamukha ko. Mas maganda pa yung unggoy kamukha ko. Okay lang po sa'yo, ma'am? Unggoy na lang. Kabayo na lang. Wow! Kabayo. Ibon. Pato! Bitek. Babe, meron na bang baba? Okay, nasan po yung apat po? Dito po tayo apat. Dito po tayo apat. Yan, okay. Ano po? Paano yung sound po ng pusa? Wow. Ano po, ma'am? Ano po yung sound po ng manok? Okay, ano po, ma'am? Ano yung laki-laki rin siya? Paano po yung sound po ng pabo? Okay. Dito po yung time E, kayo po yung time B. Okay. Ano na pili po, ma'am? Aso. Paano yung sound po ng aso? Kailangan po, ma'am? Okay, wow. Paano po yung sound po ng ibon? Okay. Nasa po yung bulog po ng team A. Dito po tayo, okay. Paano po yung sound po ng pusa? With action po tayo. For example, meow, meow, gano'n po ba? Meow, meow, gano'n po. Meow, meow, gano'n po ba? Okay. Okay, paano po yung action ng pusa? Dalawang step po. Meow, meow. Okay, kailangan po, ma'am. Okay. Ito po yung team E, ito po yung team B. Okay. Laban, di po kayo magpapatalo kasi nandito po nakatalang ko yung pera natin. Okay. Okay, paano yung action ng kambing? Okay, pasado dito lang. Okay, pasado. Okay, pasado na. Okay. Ano po yung action ng chicken? Kung makagaling po yung team dito na, sigurado malala. Okay, kayo naman po, ma'am. Ano nabili po, ma'am? Ano po yung pa, boss? What you mean? Ayaw po. Okay, dito po yung team E. Okay, dito naman tayo sa team B. Okay. Ano nabili niyo po, ma'am? Ano po yung...
Look how they wait to you. From Marcy to Madison Square. To the Ano po? Oo, gagawin mo 1,000? Gagawin mo 1,000? Sa panaginip. Manila! Manila dapat gawin 1,000. Gagawin mo ba 1,000? Oo, tama ba? Okay, palapag pa naman natin si Bobby. Okay, congratulations. 500! That's fake way. Sige, baitan nga. Ano pa na po, ma? Cherry! Anong Ibo! Ibo, paano po sound mo ng ibo? Very good. Okay, kaya naman po, ma. Paano yung... Ay, wow. Wow, okay. Mukhang nalalala yata yung team B o team A. Sino po yung palagay nyo nga guys? Ano po yung nanalo? Team B o team B? Team B. Okay. Okay. Ano yung sabi mo, ma'am? Pusa, okay. Babatiin natin yung pusa sa sound po ng for the simple sample. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. With action po. Happy birthday. Okay, hawakan mo na yung mic. Okay, kayo sila po yung magdalawa. Okay, palapag mo naman natin sa TV. Palapag mo na. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, meow, meow. There's the beat at all time high. Perfect time to say goodbye. When I come back like. Palapag mo naman ang TV. Palapag mo na. Diyan ang grounded. Hello, sound check. Check, what? Check, test. Hello. Hello, sound check. Here, ready, go. Ganto. Okay, maraming salamat po. It ain't to play games with you. It's to aim at you. I'm to name you. If I owe you my book. Never take over your team, and I need you to remember what. Happy lang yun, wala pa yung birthday. Kasi dapat tayo tuloy-tuloy pa. Dapat hanggang mabuo natin yung happy birthday ko. Kasi nandito po tayo nalalay ko yung pera. Okay, ulit yan nyo pa. Okay. Hindi, pagkutawa. Pagkutawa, kumagay. Hindi ako yung happy birthday. Right, so I conquer. The record sales, sold out concert. Nasaan po yung sunod? Okay, ito na po yung siguradong team binangang po mananalo kasi malakas po yung sigaw po sa kanila kanina.
Tagalog. Bimbi! Okay. Paano yan yung mga trainees? Siguradong talo ng puto nyo. Okay, trainees talaga yung mga lobang eh. Okay, gusto nyo bibigyan ko kayo ng chance? Ha? Ano ba? Ayos na po yung consolation prize? Okay na po? Ayaw nyo na maglaro ulit? Hindi pa makakahabol po tayo dito sa isang paglaro. Kung mababa mo na ng loko, sabihin nyo dito, S-O-S, and then E-O. Okay, dalawang isos na po. Ang nanalo kayo, sigurado, tipo 500. Kasi kawawa din kayo. Napatawa yung kinis natin dito. Okay na pa sa inyo? Okay, pero pag nanalo kayo, stupid ng pagkagaling yung 300. Okay na po ma'am. Okay na po sa inyo. Tempi o Tempi. Okay na po. Okay. Kung nga po ng dalawang grupo, dito na. Nasa po yung malalo natin. Wala. S. Yan po mama. S. O. S. At din ikot. Diba? O. S. Okay. Pag natalo po, pag nanatawag kayo, 300. Makapayan po kayo. Makapayan po kayo. Okay, ito tayo. Ito tayo ng kuya. Ito tayo. Pwede lumunta ganito. S-O-S. Wala pa. Okay, ready? And 1, and 2, and 3, go! Parehas. Tayo magkakamali. Dapat ituloy po yung SO dito. Pag hindi nyo po tinulog, disqualified po. Okay, maniwala? Dapat mag-i-ituloy lang kanina. Hindi mo naman dito. Okay. Ulit na natin. Okay, yun lang ako. Sample lang ako. Okay, ready? Side mo po. Okay. Okay, ready? And 1,
Okay, ready? And 1, and 2, and 3. Sex bomb, sex bomb. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, spaghetti pababa at pataas. Makinig kayo! Ayokong pumayan, ayokong bumaba, ayokong... Okay, ulit ko. Bawal po putukin po yung lobo. Pag naputok yan, sigurado tayo na tayo. Wala. Dapat huwag yung pong puputukin. Huwag yung pumurtit po yung lobo para hindi puputok. Okay, pag naputok po yung lobo, sigurado talo na po tayo. Pagbigyan. Oh, ganun din daw. Ano ba gusto? Pera o? Wala. Okay, ready? And 1, and 2, and 3. Isang kambuhayan, sa lahat, iyong bumaba. Ayoko na nawa, hirap ang batyo'y payat. Ang gusto ni'y jukot, to sexy, sexy, sexy. Kaya mag-exercise, yan ang aking masasabi. Beer tayo, sumakit ang ulo ko. Sumakit ang ulo ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Sino pang nanalo? Okay, nakawag-sino na kayo. Okay, ready? Pagod na sila. Grabe naman ang Okay, last. Last na po, last. Okay. Eh, kaya ninyo, 10B. Okay. Turing na po yung 10B. Okay, one time practice. Standard lang. Okay. Ready? Inom muna kayo. Inom muna. Ang hirap kumita ng pera, no? Lalo sa akin. Nalala sa'yo dito kung mahirap kita yung pera. Ready? 1, 2, 3. Okay. Dito lang posisyon. Ganito pala ako. Dito lang posisyon. Ito sa ating kamay. Ganito po. Okay, ganito po. Ganyan. Ganyan. Okay. Pag po ng grupo, siya po ganyan. Pasa. Ang daling laro din sa iba. Okay. Ganito po. Yan tayo mag-posisyon lang. Para mas maganda. Okay. Ready? And 1, and 2, and 3, go! Kaya nga ganun ngayon, i-report pa rin. Ganito lang ang posisyon. Sayang. Okay. Ready? And 1, and 2, and 3. Okay, 5, 6, 7, 8. Beer tayo, sumakit ang ulo ko. Sumakit ang labo ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Tuloy-tuloy lang. Beer tayo, sumakit ang ulo ko. Sumakit ang ulo ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Sabay-sabay. Spaghetti pababa, pababa.
Kasi meron po tayo yung line. Okay, so sa lahat ng mga kids, gusto niyo na po makapanood ng magic? Gusto niyo po makapanood ng magic? Okay, so ikaw tayo mga kids. So, hindi lang po kami 10 minutes, babalik po kami sa inyong harapan para po sa ating magic show with the balancing exhibition. In a 5-8er and marami pa pong iba natin po sa inyo ng Coca-Cola. Ayan. Okay, hawakan mo po yan. Okay, kaya yan. Tignan mo kamay ko. So, kamay ko yan. May kaya mo na. Wala? May ko, wala. May ko ba? Nasaan yung load yan? Wala. Okay, ikaw naman kita. Hawakan mo kamay ko. Paso. Okay, tignan nyo, may tayo ulit, wala. Okay, hawakan mo, kuya. Hawakan mo, ito, may kuha, wala. May go? Meron! Okay. Okay. Ilan po tayo kasi nag-show kahapon sa loob, may nakamanso. Okay. Ready na ba tayo? Okay, ready? 1, 2, ako tayo. 1, 2, 1, 1, 1. Okay, okay. Ready? 1, 2, 1. Okay, pero mag-iwan pa lang ah. 1. Sabay-sabay. 1. May daya! Lalagyan ko lang tubig. Ala, maligo na kayo dyan. Lagot kayo! Okay, okay, magic! Magic, oh, nilagyan ng tubig. Okay, sino hindi pa naligo? Hindi pa naligo! Okay, ready? Talapin mo na eh. Kaliwa kanan kita. Talapin mo na eh, kuya. Okay, dito na lang. Okay, dito tayo ulit. Okay, okay, may tayo pa wala? Okay, gusto yung gagawin kong ganito kanina? Sigurado maulog kayo. Pero pag mababasa kayo, kasalanan. Okay, ready? 1!
Maraming palapat, marami akong ilalabas na natin. Okay, ahas na mahaba. Kaya, mababalik ako mamaya. Hindi na. Ito yung ahas, tumatalon. Okay, palapat mo na! Okay. Diba? Okay, palapakan pa naman natin si Yakit Sindanya from Garao City. Sometimes the feeling is right. You fall in love for the first time. Heartbeat and kisses so sweet. Summertime love in the moonlight. Now that summer is gone, you have to go back home. Please come and see me again. I never felt more alone. Baby, I am missing you. I want you by my side. And I hope you'll miss me too. Come back and say I think about you every day. I really want you to. Share my secret
of the globe. The break bread, I'm in Boeing Jets, Low Express. Out the country where the blueberries still connect. On the low, but you got a triple deck. But when you're done with respect, grand opening, grand closing. Man to manhole, crack the can, open again. Who you gonna find over the head with no pen, just draw inspiration. Who you gonna see you can't replace him with cheap imitation for this generation. Hardcore, do you want more? You can't roll with the Brooklyn Boys. One last time, I need you to roll. Now what the hell are you waiting for? For me, there should be no more. So for one last time, make some noise. What the hell are you waiting for? Look what you made me do. Look what I made for you. Knew if I pay my dues, how will they pay you? When you first come in the game, they try to play you. When you try to couple of hits, look how they wait to you. From RC to Madison Square, to the only thing that matters is just a matter of years. It's fake what happened. J status appears to be at an all-time high. Perfect time to say goodbye. When I come back like Jordan, we're in the 4-5. It ain't to play games with you, it's to aim at you. Probably name you. If I owe you, I'm blow you, still a win. Except I take one for your team, and I need you to remember one thing. I came, I saw, I conquered. The record sales, sold out concert. You want this encore? I need you to swing to your lungs and soar. Lost under the surface. Don't know what you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes, every step that I take is another mistake to you. And every second I waste is more than I can take. I become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Become so numb. Get a encore, do you want more? Become so numb. So one last time, I need y'all to roll. One last time, I need y'all to roll. Pwede na nag-itong Let's get loud, let's get loud. Bring the music on, let's do it. Come on, people, let's get loud, let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's
gawin namin, okay? Huwag maingat. Yan, magdata. Baka sabihin niyo ako, magpakulam ha. Hindi ako magpakulam. Okay, ready? Sabihin niyo lahat mga kids, tatayo ka. So, kasi hindi mo madali. Pagkabakan mo niya, may tali siya o wala. Pagkabakan mo. Hindi mo siyang tali nakikita. Drop to share it. Ano? Wala. Okay? Sige. Kasi tingnan po ninyo. Sabihin niyo lahat, tatayo ka. Yung mas malakas. Kailangan tuloy-tuloy. Tatayo ka. Tatayo ka. Malakas. Sabay. Sabay. Ano? Sabay. Ano? Malakas. Malakas. Ayun na, palakpakan. Walang daya. May daya ba? Wala? Meron. Okay, sige. Ito na, wala na pong daya. Kailangan sabay-sabay. Tatayo ka malakas. Malakas! Sabay! Malakas! Sabay! Okay, hindi ko na po siya inawakan ng ganun, ha? Wala nang daya. Okay, okay, joke lang yun. Ito na yung pangatlo. Joke ko lang po yun. So ito na po talaga. Kailangan sabay-sabay yung malakas. Ready? Malakas! Malakas! Palakpakan. Hindi ko na siya inawakan ng ganyan. Wala nang daya. Okay? Palakpakan naman! Kuya, kanina ka pa. Kanina ka. Wala na o. Ayan o. Okay, isipin nyo lang matatayo ko, matatayin ko to. Ready na tayo, ha? Ready? Kabilis kang nigawan. Kailangan, slow mo siya. Slow mo. Go. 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 And kiss. Ready, again. Yes, yan yung mabuti. Walang tayo, okay? Okay, so ready na po tayo sa ating next magic basket. Okay, ready? Yan ang helicopter. Sabihin mo yung ilanding. Yung helicopter na dyan na. Ating na. Ray, mawawala ka dyan. Okay.
Ah? Ah, okay, okay. Ready na tayo. Hindi ka pwede mabayan. Okay, sama. Kung next naman dito, gagamit tayo ng, anong tawag dito? Ang tambucho. Hindi ito tambucho. Ha? Anong tawag dito? Ang putido. Hindi ito tambucho at hindi rin ito imputido. Ang tawag dito ay Butoy. Anong butoy? Piloy. Ang tawag dito ay imbudo. Budo. Okay. May kita niyo ba? May butas siya o wala? Ha? May butas wala? Meron. O, ayan mami oh. May butas wala. Okay, ready na tayo ha. Ngayon, si Kuya, lalaki ka ba? Opo. Alam niyo ba yung magic na to kung saan na lugar na napunta to? Napunta na po ito ng Japan, Wow. Amerika, at syempre sa Philippine Arena. Okay, dito. Okay, hanggang na po tayo. Kapitan na. Gagamit po tayo ng isang basong tubig at yun po ang dahilan ng kanyang pagkalunod. Hello. Ano sa ba ni Ray? Hala, Ray. Ready? Ray, hindi ka dyan. Ito pa niya! Ang tubig ang pinapapasok at palalabasin natin sa kanya. Matotoy. Hello. Tenga pala to. Ang tubig ang pinapapasok at palalabasin natin sa kanya. Hello. Ang tubig ang pinapapasok at palalabasin natin sa kanya. Ang tubig ang pinapapasok at palalabasin natin sa kanya. Harapan. Okay, ready? Sa salitang Hapon, meron po tayo Honda, Yamaha. Mio, Mitsubishi. Kawasaki, Suzuki, Pinakad. Okay. Ready sa salitang Amerikano, meron tayo Saan kayo? cheese dog, Ano na kayo? putlo. Sa salitang Amerikano, salitang Pilipinas pala, meron tayo sundalo, pulis, barangay tanod. Okay, pwede na tayo. Ilalis ka dyan. Ready, 1, 2, 3. Ayan. Nasip-sip na po ng kanyang katawan ang tubig. At yun po ang dahilan ng kanyang pagkalunod. Po natin si Kuya. Kuya, ano ang nararamdaman mo? Ano ang nararamdaman mo, Kuya? Ano? Malamig dahil pumasok na ang tubig sa kanyang katawan. Ready na tayo? Ready na po ba kayo? Dito po ang music. Sa inyo gusto ko na palabasin ng tubig.
bata, yung pinaka-delikado. Siyempre, ang pinaka-delikado, hindi na po ko ang gagawa nun. Okay. Gusto niyo pa ba? Siyempre, mga kids, kung next na gagawin po ng aking kasama ay wag na wag. Gagayahin. Kanina, nagpalabas ako ng apoy. Wag na wag gagayahin maglaro ng apoy. Lalong-lalo na kapag kayo ay nasa bahay. Gayahin nyo na maglaro ng apoy kapag kayo ay nasa kapitbahay. Okay? Kaya palapakan muna para po kay Kiling Ma'am. Okay? Okay, palabak mo na! Sino ang ahas? Sino ang ahas? Wala, niloloko ka lang sa isa. Buto ka. Huwag gagayahin, okay? Panoorin natin kung paano kahirapan ang kanyang sarili. Okay? Okay, pakisarap mo yung review. Para hindi na lang pakisarap yung bibig.
naniniwala dito? Itaas ang kamay. Hindi naniniwala. Okay, sino naniniwala po dito? Okay, hindi lang kayo umuwi. Kasi okay, magpapalabas ako ng ahas. Maniniwala kayo may ahas dito? Wala. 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 Sino sasangay? Wala. Walang ahas. Walang ahas. Friend. Okay, nandito po yung ahas. Okay, naiinay mo. Itong ahas na to, nag-show kahapon sa Piriaan. May natakot na babae. Alam mo, nilundag niyo yung hagdanan. Wow, nag-uri ng malaking snake. Sinadya ni Lucas. Okay, tingnan natin yung ahas. Nandito po yung ahas. Hawakan ko sa Hindi, halika dito, halika dito. Matakot ka. Halika dito, Sai. Ay, hindi ba kaya bawal? Laruan. Laruan. Lolo! Sige, maniniwala kayo dito, ma'am. Sige ba, ma'am? Ngayon, lalagyan natin dito na. Hala, gagalaw sila. Buhayin natin. Hala! O, tingnan niyo kung magagawa niya. Sai, dito ka kung takot ka. Baka makasin. Halika dito. Sai, halika dito. Halika dito muna. Halika dito. Hindi, hindi naman totoo yun. Magic lang yun. Patay ni Mama. Awan ni Mama na nagagawa. Patay. Patay na. Isang dam natin siya. Baka naputo ka. At sa puso patay. Oh! Takpan natin ulit. Gigising ka. Sabi niyo, gigising ka. Sabi niyo, yung malakas! Sabay-sabay! Yung malakas! Mabuhay hindi. Gumagawa hindi. Gumagawa ba hindi? Ano yan? Talaga manulog ko yung mga bata. Nakakalinong ba? Ready? Okay, sabi nyo, ahas na malaki. May ahas dito na wala. Wala. Okay, sabi nyo, ahas na malaki.